Umaatikabong bakbakan sa NCAA mapapanood na sa iba't ibang platform ng GMA Network. Narito ang report. Matapos i-anunsyo ang mahigit 5 taong partnership, nagpulong ang National Collegiate Athletic Association o NCAA at GMA Network. Kaugnay ito sa mga detalye ng NCAA Season 96 sa susunod na taon na naaayon sa regulasyon ng IATF. Kasama sa pulong ang host ng NCAA Season 96 na Colegio de San Juan de Letran Management Committee sa pangunguna ni Season 96 President Father Vic Calvo. Mga opisyal ng NCAA at GMA Senior Executives na sina Lizelle Maralag, Chief Marketing Officer, Ronaldo Mastrilli, Senior Vice President for Finance and ICT, Reggie Bautista, Chief Risk Officer and Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Program Support, at Oliver Victor Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy. Binubuo ang NCAA ng 10 kolehiyo at universidad sa Metro Manila: Colegio de San Juan de Letran, San Beda University, Jose Rizal University, Mapua University, De La Salle College of St. Benilde, San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Help System Dalta, Arellano University, Emilio Aguinaldo College, at Lyceum of the Philippines University. Dahil sa pandemya, 4 na sporting events muna ang main focus sa NCAA Season 96: basketball, volleyball, track and field at swimming. Mapapanood ang NCAA Season 96 sa GMA News TV at via online streaming sa gmanetwork.com. Pero ang finals game ng men's basketball ay mapapanood sa GMA, ang network na may widest reach. Ma-access din ng viewers abroad ang NCAA Season 96 via GMA Pinoy TV. Itatampok din ang ibang NCAA sports gaya ng table tennis, chess, badminton, taekwondo, cheer dance, football, beach volleyball, lawn tennis, soft tennis, at 3x3 basketball. Ayon sa NCAA, sa paglipat nila sa Kapuso Network, mabibigyan sila ng di mapapantayang lawak at laki ng maaabot na audience sa iba't ibang platform ng GMA. We are clear that we will be having perhaps a shortened season. Nonetheless, it will be intense given that in other events, it has proven successful in terms of a bubble concept. Ang NCAA ang pinakauna at pinakamatagal na liga sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni GMA Network Chairman at CEO, Attorney Felipe Elgozon, na excited na ang Kapuso Network na maging bagong tahanan ng NCAA. Nagpapasalamat din siya sa tiwala para magsilbing daan sa pagtatampok ng talento ng Filipino student athletes. Tiniyak ng NCAA na iaayon nila ang lahat ng sporting events sa safety at health protocols ng gobyerno at titiyakin ang kaligtasan at kalusugan ng lahat ng student athletes at staff. With GMA on board as our partner, we look forward to reaching more people and really promoting the brand of NCAA. Malugod namang winelcome ng inyong GMA Regional TV Balitang Amianan ang NCAA sa bago nitong tahanan. NCAA sa GMA. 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 CJ Torida, Balitang Amianan.